ba naman yan? Ang lampa! Dems! Okay ka lang? Ayos lang ako, Mercedes. Uy, sana all! Kasi parang sakitin. Nakahanap na kayo ng trabaho si Dems. Ang hirap naman ng ganito. Lagi na lang ako mag-isa. Nice! Sana all. Maghahatid ng merienda. Sino hahatiran mo? Yung mga nagtatrabaho, nagpapagawa kasi ng bahay si Kuya Andres. Ha? Nagpapagawa? Eh kailan lang siya sa ibang bansa? Oo, nag-load kasi siya sa kumpanya nila, kaya nakakapagpatayo na sila ng bahay. Mapapasana all ka na lang. Sana makapagpatayo din kami ni Dems ng bahay. Malay mo naman, makapagpatayo din kayo ng bahay sa tamang panahon. Aroy! Sana nga, Emma. Saan mo ba ihahatid yan? Diyan lang oh, gusto mo bang sumama? Sige, sama ako para malibang naman ako. Sige, tara. Okay, saka. Sige. Diba? Tansam lang ha. Kita. Sige. Di Makati. Muna tawang kajay. Diba? Baik ka lang ganyan ha. Ay. Hop. Ilang ha. Tudo man yun. Ada tudo ada. Ops. Stupay lata darat, ati manig, graba, subratan. Sige, Porman! Nice! Ini lang. Spasan nyo, 24 hours tayo nagtrabaho tata. Bayagan. Gagagit kayo, da bonus tata. Hindi pa pumalat sino ba? Ibay. Ops. Oh. Yan mo Porman. So, Sipay. Ops. Sangat ka diar. awan. Minum ka man grabe na yan. Balbalak kayo nga bumalik ng damdam. Manaw. Kami pa lang, kaloribo. Bak, baka sahal kami mo 24 hours na pinag-ubrama eh. Madi, kaya mata. Nagpigsa ka nga mangan. Sige man latan. Basta napapapura na nga rin ang kesa ito. Ano naman ni Bakal? 24 hours ka na pinag-ubrata. Kayak mata aja ay. Ori ni mas ti sa daw no 24 hours mo ti pinag-ubra. Wala pang kaya. Na kahit to si Dayan nga pangal dama. Haji ko mga bulalaw. Porman. Sana all. Pang patigsa, sabaw-sabaw na.
Kaslag kakapsot nga, bubra ni Dimsey. Subranan sa man, uminom tirabiin. Jar, madipagpagay, agkakapsuta. Hindi uminom. Ay! Ano ba naman yan? Ang lampa! One, two. Okay ka lang? Ayos lang ako, Mercedes. Uy, sana all! Kasi parang sakitin. May masakit ba sa'yo, Dems? Emotional damage! Wala, Mercedes ko. Ba, yung merienda nyo, oh. Emma, ano yan? Merienda nyo. Magmerienda muna kayo. Sana all. Ba't ikaw ang nagatid ng merienda, hindi si Mitreng? Wala, inutusan ni ate bumili ng materyales. Kasama ka pa ng alipores mo ah. Dapat pasabong na talapayag. Pimpayang sama gitu nga babae. Grabe ka naman. Nagmamaganda lang naman kami. Sao-sao, banog sungo. Tayo mo na tagmerindan. Nyamit ta pamerinda yun, madi mo makabusog. Ay Emma, sabihin mo pala mamaya kay ate mo. Ilang araw na lang magbububong na kami. Oo, Foreman. Makakarating kay ate ko. Baak, salamat ah. Pinasok mo si Dem sa trabaho. Huwag kang magpasalamat dahil ilang araw lang naman yung trabaho niya. Dahil pag natapos yon, back to normal, tambay na naman siya. Okay lang yon. At least, na-experience niya magtrabaho. Baak, salamat. Mercedes, pag nagsahod ako, may pangti na tayo. At naman terta panunod mo, date, look, date. Ano nga tanong mati ka pasahuran? Ata, date nga, ginlalayin kamay. Di ba binagaan kan nga no kakwarta ka kay hal nga tilaan niya ti paggastusam. Ti umura nga paggastusam aje number 1 nga kasapulam. Tahan ka nga kaslapimpiman. Si kamait nga babae ta. Ba lang aron nga wanti kumarkareng kengen. Di yung nga tuladin ni Emma, ore kaskasano kay mo nagsapol trabaho na. Siyempre, Baak, pinaghahandaan ko yung future natin. Sir! Darat lang araw doon. Sunay pala sa pulam. Madi ka nga rod kayat. Ampay nagkulit kaya. Puro lang ti palanitan ti ammom. Magsakit ka magsaong. Balang araw, makisisi ka. In your dreams. In your dreams. Nusak kanyam jar kinimitreng ka lang ngayon. Ampay mo. Dakkel te masangwanan yung aduwa. Kita mag, kaya nag-ground. Kaya't nakaajay, parehas kayo mga arsab. Bakit ba si Mitring na lang ang pinag-uusapan natin? Dito naman ako. Dihamak naman na mas maganda ako doon. Punay ni Manaya, inggit ka lang, tamadi ka pinagpala. Bakit kayo tumatawa? Bakit kayo pinagpala? Tatay kami pigpalpala. Kalkalyo pa ti imamen. Ang dami mong makukuha ang labor. Bakit yung dalawa pa na yan? Alangan mga alak ti nalaling pa yung kanyak, di na perdi di planon. O ano pang ginagawa nyo? Anong oras na oh? Oh, pagka nagtrabaho porman.
Pasyakti Ata, tinagunggunam, sumsumbat kan tumay. Alis na! Ano pang ginagawa niyo dyan? Tanghali na, oh! Sobra manin. Dams, sa susunod mag-ingat ka na ha. Sana all. Tara na Mercedes, uwi na tayo. May gagawin pa kasi ako sa bahay. O sige, tara na. May gagawin din ako sa bahay. Sige, kaya na. Ah, Ya purayo, tani, artal to down. Bak, talapos ko tuyan. Yapit isa ron ako. Kaya wala yun aji tordan. Kumutan nyo natin eh. Baka glamin, baka mapasma. Andan say, kalain. Yar, taglamin kaya dyan. Taka mo rin ah. Talata matilidilaw mo. Purmang garod. Rutan ta ah. Purman, nya, kumutan main. Damdama pa, orahin nyo pa yung agtudo, baka kumutan. Isang tumagyar, damag ka pa ilamin. Ikaw din say, takan. Pagtudaw. Tingin ang plapat. Ay na, tawag raw. Pero dati flooring tag ano pa. Tudaw. Kisti sa bayo, ataman na tangkin tipan nyo. Ako ban, talik kayo nga talaga. Ito di! Isang tumagyar, ginalain ka. Ano ati abungan ta. Ha? Ka. Tiba gayam nalunan. What? Ligtad. Basta. Hindi, ilayin nyo yung dadumang sa ako dyan. Mati ni, hindi pa pantay atin ni. Patay mo na, ikam lang urudoy. May jadi misay. Muna. Adi pa di pinala. Mabalinatan. Okay. Kaya tayo. Nabi kurang pormaan. Ano kaya tahan tayo? Taginumin. Ha? Pau. Duman ang brata yun. Hindi naman nga dinggay, naginom. Maminsan tayo lahat tago overtime ay. Tabay tao?